Welcome back to my channel! Hello mga Megs! Welcome back to my channel! Magluluto ako ng Tanigue steak. So, ang lulutuin ko, piprito ko muna siya at mamaya ko na ilalagay yung mga kailangan sa steak. Makita mo? Magluluto na tayo ng sauce ng ating Tanigue steak, butter, white onions, garlic, and calamansi, silver swan. Ayan. Simpleng pagluto ng Tanigue steak. Mga Megs, ito na ang Tanigue steak. Luto na siya. Para na naman ito sa dinner namin mamaya. Thank you for watching mga Megs. Shout out sa mahilig kumain dyan. Ito na. Sana may natutunan kayo ng Helen style. Thank you.